Hazel. Basically, it stands for inspire and motivate. Hazel. So, yeah. Hi guys! So, welcome back to my YouTube channel. So, ngayon, ang gagawin natin is pork tonkatsu kasama yung sauce niya. So, tonkatsu sauce. So, now, start muna tayo sa meat. Gagawin natin sa meat para mas tender siya. Pupukpukin natin siya, no? Para mag-thin out yung meat niya. Ngayon, ang ginawa ko, sa chopping board, naglagay na ako ng plastic. And then, isusuot ko na lang itong meat sa loob. Ayan. So, may plastic siya, no? Tsaka pa siya pupukpukin. Well, kung meron na kayong manipis na yung pork ninyo, pwede nyo na rin sigurong skip tong process na to. But, sa paggawa nito, sa pagpukpok ng pork, mas matatenderize yung meat. Yan. Now that we're done, as you can see, mas namipis yung meat. So, that would mean na mas tender siya kainin later. So, ngayon, season na natin siya with salt and pepper. So, here's our salt. Konti lang. So, magkabilaan, season ng salt and pepper. So ngayon, na-spiso na yung pork natin with salt and pepper. Kuha lang tayo ng bukad na lalagyan. So we have here yung egg. So crack lang natin yung 1 egg. And then, batikin natin siya. Okay, so pagkabati ng egg, lalagyan natin yung pork natin sa flour muna. So, usually yung ginagawa ko, mayroon akong wet hand, mayroon akong dry hand. So, for the dry hand, ayan, lagyan natin sa flour. Now, na-coat na natin siya with flour. Coat natin siya sa egg. And using my wet hand, so, dip natin yan sa egg. Okay. Pagka-dip sa egg, lagay naman natin sa breadcrumbs. So, back to my dry hand. So, we will just repeat that process. So, una, flour, and then egg, tapos breadcrumbs. Ngayon, na-coat na natin yung pork natin with flour, breadcrumbs, and egg. Na-season din natin with salt and pepper, no? So, ngayon, we're ready to deep fry. So, mainit na yung oil natin. Now, gusto nyo na kapag nagpiprito kayo, huwag nyo i-overcrowd yung pan ninyo. So, one at a time lang. So, lagay natin yung pork. Actually, kasya sa pan ko yung dalawa. Pero hindi, isa na lang. Yan. So, hintayin lang natin siya mag-golden brown. Okay, so habang nagpiprito tayo ng pork tonkatsu natin, gawin natin yung sauce. So, start tayo with 2 teaspoon of sugar muna. 2 teaspoon of sugar. And then, add na natin yung light soy sauce natin and teriyaki sauce. So,
So, nalagay na natin yung light soy sauce, teriyaki sauce, and yung 2 teaspoon ng sugar. So, haluin lang natin, no? Sa halo, pwede na natin lagay yung 1/2 cup na ketchup. Okay, so once na nilagay na natin yung ketchup, make sure na haluin lang maigi. Dagdag na natin, ubusin natin yung 2 teaspoon sugar na natira. Haluin lang uli ng maigi. Flip ko lang ito. So, since sinabay natin yung paggawa ng sauce sa pagprito, para hindi sayang yung oras. So, cleanip ko lang yung pork. Anyway, so haluin pa natin itong sauce. So, tikman na natin. Sarap! Okay. So, masarap na yung sauce, pero try lang natin, lagyan natin ng honey. So, 1 tablespoon ng honey. Then, haluin lang natin ulit. Medyo kasi gusto ko na sa sweet side yung sauce. Hindi naman yung super sweet. Yung tama lang. Okay. So, tikman natin ulit. Okay. So, mas masarap siya na may honey. So, lagyan nyo na lang ng 1 tablespoon honey. Para mas masarap yung sauce. So, slice na natin lahat yung pork. Okay, so we're done! So, ngayon, slice natin ang ating pork tonkatsu. Ngayon, tikman lang natin kung kamusta yung pagkakaprito. Try natin with the sauce. Stop! Try nyo sa bahay nyo. And let me know kung nagustuhan ninyo. Enjoy!